Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole and Diego Bandido. Isang mapagpala, mapayapa at puno ng pag-asang araw po sa inyo at sa milyon-milyon ninyong tagapakinig na araw-araw po ninyong sinasamahan. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Moki, tubong Bulacan at tagapakinig ninyo simula noong 2007. Uso pa po noon ang keypad phones, load na tinitipid at text messages na tig 250 bawat 160 characters. Lagi po ako nagte-text sa inyo noon. Paulit-ulit. Minsan maikli, minsan mahaba, pero laging taus-puso. Hindi man po pinalad na mabasa ang mensahe ko sa radyo, hindi po ako tumigil sa pakikinig. Sumusulat po ako ngayon upang ipaabot sa inyo na hindi ko na mabilang kung ilang yugto ng aking buhay ang nasaksihan ninyo kahit hindi ninyo alam. Kasama ko po kayo mula noong ako'y naging kasambahay sa Bulacan at sa Parañaque. Nakatutok po ako sa inyo habang naglalako ng chicharon sa Quezon City, nagre-repack ng itlog, nagtatrabaho bilang boy sa palengke at nagtitinda sa karinderya. Kasama ko pa din kayo nang muli akong naging kasambahay. At sa pagkakataong iyon, yung mga amo ko ang naging instrumento ng Diyos upang ako'y muling mangarap at makatapos ng pag-aaral. Kapalit ng paglilinis ng bahay at pag-aalaga ng bata, tinustusan nila ang aking pag-aaral sa kolehiyo. Hindi po naging madali ang landas na aking tinahak. Ako po ay nagmula sa isang pamilyang kapos sa buhay. Panganay ako sa 8 magkakapatid. Bata pa lang ako, dama ko na ang bigat ng responsibilidad. Hindi kayang ibigay ng aking mga magulang ang lahat ng aming pangangailangan kaya minabuti kong huminto muna sa pag-aaral. Kung saan-saan ako napadpad. Tangan lamang ang pag-asa at panalangin na makaraos araw-araw. Maraming gabi po na gusto ko nang sumuko lalo na kapag pinangungunahan na ako ng pagod at lungkot. Nag-aaral po ako mula umaga hanggang hapon. Pag-uwi ko sa gabi, maghuhugas naman ako ng plato, maglalaba at magpaplansya ng mga susuotin ng mga amo ko kinabukasan. May mga gabing minamasahe ko din ang kanyang mga binti at braso hanggang siya ay makatulog. Kapag tulog na siya, saka pa lang ako mag-aaral. Gigising ako na madaling araw upang maghanda ng kanilang almusal. Kapag nakaalis na sila, saka pa lang ako maghahanda sa pagpasok sa eskwela. Sa lahat ng panahong yon, kasama ko kayo. Kayo po ang naging pahinga sa aking pagod. Yung mga boses nyo ang nagpalakas sa akin kapag pinanghihinaan na ako ng loob. Hindi nyo man alam, kayo ang naging saksi sa aking mga tahimik na luha at munting tagumpay. Hanggang sa makatapos ako ng pag-aaral, matanggap sa isang pribadong paaralan, at kalaunan ay tuluyang makapasok sa isang pampublikong paaralan. Ngayon po, tuwing binabalikan ko ang lahat ng aking pinagdaanan,
Hindi ko po mapigilang maluha. Hindi po naging madali. Napakahirap pero kinaya ko. Kinaya ko sa tulong ng may kapal at sa tulong ng inyong mga boses na paulit-ulit na nagpapaalala na may dahilan para magpatuloy kahit pagod na pagod na. Nandito po ako ngayon sa Indonesia at nagtuturo sa isang international school. Pangarap ko lang po ito dahil dati habang naglalabas sa gabi at nag-aaral sa madaling araw. Ngayon po, ako na po ang nagpapaaral sa aking mga kapatid. Sa katunayan, nakapagpatapos na po ako ng isa. 2 na lang po at titulado na kaming lahat. Maraming salamat po sa pagbibigay ng oras upang basahin ang aking sulat. Para po sa lahat ng mga tagapakinig na may pinagdaraanan. Lalo na sa mga tahimik na lumalaban para sa kanilang mga pangarap. Huwag po kayong susuko. Magpahinga kung pagod. Umiyak para gumaan ang pakiramdam. At tandaan na kahit gaano kahirap, kahit gaano kabigat, kahit mukhang imposible, may nag-aabang na tagumpay na sadyang para sa iyo sa dulo ng bawat sakripisyo. Hanggang dito na lang po muna at dadalawin ko po kayo pag-uwi at magdadala po ako ng alay! Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Moki! Moki! Ayan. Isang malaking check ng pink na ballpen para sa'yo. Dahil napaka-bongacious ng kwentong ito na nagbigay din sa amin ni Diego Bandido ng magandang panimula. Tama. Diba? Oo. Magandang unang kwento mula sa mahiwagang Burnay for Ayan. 2026. Kwento ng pasasalamat. Yan. At hindi lang para sa amin, maging sa lahat din na nakikinig ngayon. Yung kwento mo na mula sa napakatinding hirap. Totoo. Ito'y bagong pag-asa, sakto sa paninimula ng taon Bagong ngayon. taon, Oo. correct, 'di ba? Na isang pagpapaalala. May ganun talaga. Actually, hindi naman po kailangang magpalit ng taon para magsabing kailangan ng pagbabago o magkakaroon ng pagbabago. Ayan. Oho. Hindi naman kailangan magpalit ng new year or ng taon para mag-start ng resolution, Correct. para mag-umpisang mag-ipon, mag-umpisang magpapayat, mag-umpisang to break a bad habit, Oho. para mangarap. Hindi kailangan Ayan. Meron lang talagang kakaibang dulot yung pagpalit ng taon. Kaya parang lahat tayo gusto natin Tama. simulan ito ng maganda at maayos, 'di ba? Kaya natutuwa kami na ito yung magandang panimula Correct. ngayong taon na ito, isang panimula ng pasasalamat at inspirasyon sa lahat na posible ang mga bagay-bagay. Oo. Akala mo lang hindi posible pero posible pala. Ayan, so parang walang din itong pinagkaiba ngayon, di ba? Usually pag bagong taon, 2026, nagkakaroon tayo ng New Year's resolution. Yan, correct. Ang problema kasi, nagsisimula yan maayos. Kalagitnaan nawawala because malakas yung motivation eh. Hindi kasi pwede siya maging motivation. Ang motivation kasi nagfe-fade eh. Totoo So yan. dapat meron ka talagang sistema. Kagaya nitong si Moki, may motivation tapos meron siyang sistema na sinusunod. Meron siyang ginagawa. Oo. Hindi puro inspirasyon. Oo, Correct. gets natin yung inspirasyon. Gets natin yung motivated tayo, na-excite tayo. May dahilan ng paggising natin. Ayan. Pero nasan yung pagpaplano? Tama. Diba? Nasan yung foresight? Ika nga. Correct. Pagtingin sa future, ano ba ang gusto kong mangyari? Dapat may roadmap ka na Oo. sinusundan. Ang motivation kasi nawawala eh. Correct. Ako nga hanggang January 3 lang yung motivation ko magpapayat eh. Nung nakita ko yung mga tirang kaldereta sa rep, sabi ko, ay, hindi na ako motivated.
Pero kung halimbawa, yung sinasabi ni Diego na meron kang roadmap, yung parang katulad nung nagsulat na si Moki na meron siyang plano, na gusto niyang maging titulado, gusto Correct. niyang magturo. O, diba? So, lahat ng yung brain niya, yung kanyang utak ay naka-wire na Correct. para gumawa ng mga paraan para ma-achieve yung goal na yun. Diba? Kasi imagine mo mula sa pagiging boy, naging kasambahay, naglako ng chicharon, lahat Ayan. ngayon, nasa abroad na, nagtuturo Correct. na, di ba? O, diba? Ang galing. Ang ganda ng kwento. Nakakatuwa. Alam mo, meron akong actual na tambaladista na na-meet ng ganyan sa airport. It was a few years ago. Hindi ko na nga masyado matandaan kung ano yung eksakto. Pero very similar kay Moki yung kanyang kwento. Na nagpa-picture siya, I think nagtatrabaho na siya sa Belgium. Nagkataon na, hindi kami pares ng flight, Asia lang naman ako pero siya, papunta siya ng Belgium. Tapos kwento niya rin briefly, sabi niya, alam mo Nicole, kailangan natin mag-picture kasi hindi mo alam kung paano mo ako sinamahan nung kasambahay pa lang ako. Tapos ngayon nagtatrabaho na ako sa Belgium. Hindi bilang kasambahay, as a professional. At nakakatuwa yung ganun yung mga tipong kwento ng akala mo hanggang dito na lang ako. Tapos yung pala, who would have thought na makakarating ka pala sa ibang lugar. Tama. Tapos sa ibang mas maganda pa pala. 'Di ba? Ang plano-plano mo lang dito lang, 'di ba? Pero si Lord meron palang mas matinding plano sa iyo, Belgium, 'di ba? Correct. Sabi ko nga sa kanya, "No, taray mo ako hanggang Belgian coffee lang ako, tsaka Belgian waffle." Ikaw talagang patambay-tambay ka na talaga sa tunay na Belgium, 'di ba? So, nakakatuwa na may mga ganyang klasing mga eksena. So, wag nating kakalimutan na magsipag, gumawa ng mga effort Tama. para ma-achieve din po yung ating mga goals. Ngayon, kung halimbawang hindi na-achieve, siguro kasi hindi yun yung para sa'yo Baka plano mo yun, pero iba yung plano ni Lord para Correct. sa'yo. O, So, yan. may iba ring mangyayari. Yan pa kung minsan yung nagpapahirap sa atin, yung ipinipilit natin, yung gusto natin, pero nakikita din naman natin yung mga signs na hindi talaga para sa'yo. Siguro mas maganda din yung matutunan natin yung mag-recalibrate, mag-realign. Parang kontra na lahat. Oo. Itutuloy ko pa ba to? Bago ako makarating dun sa agency, nadapa ako, napako ako. Itutuloy ko pa ba? O mga senyales na ito. Pagdating ko sa agency, kung kailan nakarating ako, sarado. Tama. O, diba? Tapos the next day, tumawag ako, cannot be reached yung phone, hindi nakapagbayad yung agency ng telepono. Itutuloy ko pa ba? Kasi Ayan. parang may mga senyales na nagsasabing hindi. Diba? Yung may mga ganyan talaga. Ayan. Kasi the moment na hindi na tayo mag-resist kung saan tayo dinadala ng pagkakataon, doon pa lang magsisimulang mag-glow ka Diba? Parang si Nicole, again, babalikan natin yung kwento ng isang Nicole Liala na wala man lang ni sa utak niya na magiging Nicole Liala siya. Hindi talaga. Wala to sa ano niya. Wala. Dito talaga siya dinala ng ng Wala pagkakataon. Ni sa hinagap, ni kung akalain may maiiyak sa presensya ko. Bakit, paano, saan, di ba? Hindi. Pero ganun talaga the Lord will lead you where you will grow, correct. and flow. Yan. Ayan. So, laging pinaka-perfect namin dito na example, yung parang ginto na pagdadaan mo, tutunawin ka bago ka kuminang. Bago magkinang at mag-appear into a beautiful Mayat de la Rosa fine jewelry Tama. necklace. Di ba? Ayan. Pagdadaanan mo yung init. Correct. Yung hirap. Oo. Yung, nakakaloka. Ayan. Yung mga impurities kasi tinatanggal siya Tama. di ba? At ang pagtanggal ng impurities. Oo. Masakit. Ako hindi ko ini-imagine na isang araw, again, gagamitin ako ni Lord na maging mouthpiece niya. Correct. Sa Paano? character ko nung dati. Sabi ni Nicole, kung meron pa Paano? siyang makakasama sa tambalan or kung sino man, hindi ako si yun. Diego. Hindi ko gusto yung ugali niya. Diba? But who would have thought? Oo. So, ibig sabihin, posible. Wag lang din tayo masyadong nega. Minsan negative tayo. 'Di ba? Kung halimbawa doon naman tayo sa scientific, 'di ba, na parte ng buhay. Pag pinag-aralan naman natin ng brain, 'di ba? Ang sinasabi kapag ka
ang iniisip mo ay laging negative, yung wiring ng brain mo, Oo. papunta na lahat dun sa mga negatibo. Correct. At dahil puro negatibo na yung mga naiisip ng utak mo, lahat na din na nangyayari sa buhay mo, lahat ng dumadating, Oo. tsaka na, nakakapangit na. Ay, sabi nga, law of attraction yan Oo. Diba? So, Na-attract mo yung mga bagay. tama. So, ang i-attract mo ay yung mga Positive. makakabuti sa'yo. Ayan, oo. Unang beses kong na-encounter yung law of attraction na yan, natatandaan ko, may nakausap ako madre. Bata pa ako noon eh. Tapos sabi ko dun sa madre, alam niyo po sister, lahat po ng lalaki ay manloloko. Sabi ko sa kanya, sabi ni sister, talaga? Ilang beses ka na ba naloko, iha? Sabi ko, mga ganitong ilang beses, ganyan. Tapos sabi niya, balikan mo ko ulit kapag nangyari ulit yan na meron ng loko sa'yo. Ayun na nga, balik ako sa kanya. Tingnan mo, sister! Confirmed! Sabi ko sa kanya, lahat ng lalaki manloloko. Tapos sabi niya sa akin, hindi ba't kasi iniisip mo na lahat ng lalaki ay manloloko? Kaya ang napupunta sa'yo, lahat ay manloloko. Diba? Law of attraction. Ina-attract mo eh. O, kung Tama. ay na-attract mo, ay may mga tao ko makikilala na makakatulong sa akin positively. Yan. Hindi yan yung mga dadating sa buhay mo. Correct. Diba? Moki, napakaganda ng kwento mo. Thank you. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!